Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, samahan nyo ako ulit na magmukbang. Maraming pagkain. May matubos chicken at saka matubos na isda. Ayan, meron ding pakwan at saka dahon, pampalamig. Kung yung kinakain ko, mukbang tayo. Ito pa, Yan. Hindi pa ubos. Hindi. Mukbangin mo lahat yan, ha? Hindi. Tapos pagtatawanan ako nito. Mukbang. Tapos itong damo, kainin namin itong damo. Ang dami pa guys, samahan nyo ako. Kain tayo ng sibuyas na puti. Ayun yummy. Sarap. Ayan ulo, prito. Dalihan kumain. Ayan, Ginger. Kakain tayo ng pakwan. Tapos mag-drinks na. Yan ang masarap na ulo. Ulo ng isda yan. Ayan. May ngalog. Ngalog sa atin yan